Hello guys, magluluto tayo ngayon ng chicken bistek. Ayan, may chicken breast nga pala ako dito. Iniwa ko lang ng maninipis, nakagayan nito. Ayan, kitang-kita nyo. Pwede rin kayong gumamit ng boneless chicken thigh or kahit anong part ng chicken pwede dito. Tara, simulan natin i-marinate. Lalagay lang tayo ng toyo, 3 tablespoons. Inarin natin ng lemon juice or calamansi, pwede dyan. 1 tablespoon. Lagayin din tayo ng konting magic sarap, kalahating teaspoon lang. Maglalagay din tayo ng 1 teaspoon garlic powder, 1/2 teaspoon pamintang durog. Siyempre, gagamit tayo ng gloves or malinis na kamay. Make sure lang maghugas tayo ng kamay bago natin yung lamas-lamasin. Mix lang natin ng maayos. Kapag na-mix na natin ng maayos, set aside lang natin ng 30 minutes or 1 hour. Tapos, pwede na natin lutuin yan. Balikan ko kayo mamaya. Ngayon, magpainit lang tayo ng kawali at lagyan natin ng konting mantika. Ting konti lang. Igigisa na natin ang ating onion rings. Yan. Gigisihin lang natin konti yan para half cook lang. Ito magpapasarap sa bistek natin. Konting lang. Yung basta umamoy lang siya, pwede na yan. Kasi gusto natin dito ay medyo malutong pa rin talaga ang sibuyas. Pag ganito na, okay na yan. Set aside muna natin. Maglagay lang tayo ng 2 tablespoon na butter. Tapos ilagay na natin ang minarinate natin chicken. Yan. Prituhin muna natin yan. Make sure lang hindi sila magkakadikit-dikit para maganda yung pagkaka-sear na ito, pagkakatusta. Gawin na lang natin sa second batch mamaya. Prituhin lang natin yan hanggang sa magkaramelize yung mga gilid-gilid niyan. Saka natin baliktarin. Ayan, check natin. Kapag nagkaramelize na nakagaya niyan, pwede na natin baliktarin yan. Kung maaamoy nyo lang ito guys, napakabango. Kapag okay na nakagaya na ito, set aside lang natin yan para may salang natin yung second batch yan. Kagaya niyan. Okay na yung second batch. Hanguin lang natin. Yan. Tapos yung kaparehas na mantika niyan, dyan na rin tayo magigisa. Gasa lang natin ang bawang. Lagay na rin natin ang sibuyas, yung mga pinagputulan ng onion rings. Yan. Gisa-gisahin lang natin hanggang sa maluto yan. Yung mga tutong-tutong yan sa gilid, yan ang magpapasarap sa bistek natin. Yan. Tapos ilalagay na natin ang ating pinritong manok. Ayan o. Napakabango ng amoy. Ilagay na rin natin yung pinagmarinade natin kanina. Dagdag lasa rin yan. Medyo patuyo-tuyuin lang natin yung sabaw. Tapos, saka natin lalagay ang ating sibuyas. Ayan, kita nyo naman, di ba? Bistek na ang tsura. Siyempre, lalagyan natin ng pampalapot. Optional lang to guys. Kung gusto nyo ng malapot or hindi, pwede kayo maglagay ng cornstarch tapos tubig. Konti lang. Adjust na lang kayo kung gano'ng kadami ang sabaw na gusto nyo. Pero sa akin, okay na to. Haluin lang natin at isang kulo, okay na yan. Kita nyo naman yung sarsa na ito. Ito magpapataob sa sinaing mo. Sigurado yan. Okay na yan. Lalagay na natin ang sibuyas. Ayun, no? Pinilan nyo naman. Diba? The more na maraming sibuyas, the more na masarap. Okay na yan guys. Tiki man time na. Ito yung pinaka-the best part dito. Yung tiki man time. Ibubuhos ko lang yung extra sauce na natira sa kawali. Ayan na guys. Ayan, no? Look at that. Ang sarap doon. Pwede nyo pang lagyan ng kanin ng kawali. Napakasarap niyan. Legit na legit. Ayan na, titikman na natin. Kita nyo naman, di ba? Ayan o, focus na. Ayun, tumutulo pa yung sauce. Titikman natin. Sakto yung alat. Juicing-juicy. Tikman natin na may rice. Uy, ayaw matanggal. Kamayin ko na nga. Siyempre, lagyan natin ng sibuyas. Ayan o. Napakalang sibuyas. Lagyan natin yan. Ayan. Para legit. Oops. Magalaw pa. Sibuyas muna. Tikman natin yung sibuyas. Napakatami. Tinamay ko na. Sarap. Napakasarap. Pwedeng pamalit sa baka at sa baboy. Sana matry nyo. Kung di mo pa napapanood ang ibang videos ko, lalawin mo naman ang aking channel at pa-follow na rin ako sa YouTube at sa lahat ng social media, especially here in TikTok. Kaya na? Kaya na?
Another one. Maraming salamat.